Sus, grabe. Potok Batok Tower. Wow. Ay, Dara. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kasama ko Zig. Hi Zig! 10 months na po Zig mga ka-studio. At magluluto ako ngayon ng Putok Batok Tower kasi magmumukbang kami kasama si Mrs. Tagal na kami hindi nakapagmukbang mga ka-studio kaya ngayon magmumukbang kami. Let's go! Potok Batok Tower. Saka mayroon ditong Ilugon, Crispy Pata Tower, tsaka Lechon Kawali Tower. Wow. Grabe, ano. Sarap ng kumain. Tagal na namin hindi nakain ng mga crispy ba, kaya nag-crave kami ngayon. Let's go. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, makakanta nyo. Kain tayo. Dito tayo, Pang. O sige, tilawin na mo. Wow. Kain tayo. Ulo. Tagugkob. Nami na mo? Namin pa. Bati kayo. Tsaka hindi siya mapait. Maayos kong nilinis ang studio. Sama si Ace. Lagyan natin man ng suka. Apilan sili mang di. Ayaw na sili. Napil kay gamay mo. Sige lang. Wow. Suka. Wow, sarap nito. Kain tayo. Kaansan niya. Ulo, uy, crispy. So. Ang pulutan mo na siya mo. Wah. Ang sarap ng suka ba? Doon siya. Grabe, hasang kayo, Pang. Ay, biyan naman. Welcome na mag-beer. Wow. Grabe, paka-paka. Ang sarap. Itong platter na ito mga studio, this is good for 6 to 7 person ata to. Ang dami ito, ang laki ng patapron. Tuwaan ka ma? Sige. Tingnan nyo po gano'n, crispy mga studio. Sus, grabe. Kainit pa oh. Nag-aso-aso pa. Wah, yan sa'yo mo. Wow, thank you, Pang. Laki.
Tingnan nyo po gano'ng kalambot yan mga studio. Kainit ko. Gaso asap ay. Ito sa akin, mang. Cheers, mang. Cheers! Kain tayo. Init tayo. Wow! Sarap. Bunin natin ito, mga, para mayroon tayong rice. Ito. Yung laman niya, ang init pa. Wala ni bukog, mang. Murag lami kay kit-kit. Mo ning uno na. Thank you, Pang. Paano? Lamig ka ba sa crispy ay? Hindi, no? Dito tayo sa sausawan. Wow. Masa tayo buat kan? Come. Ya. Ang sarap ng pata. Lambot yung laman sa loob. Tapos super crispy sa labas. Super crispy yung skin. Kainit. Mainit to. Nakabagong luto pa to. Juicy pa pa, oh. Ano? Wow. Sabi ka juicy, no? Ano? Food trip. Dito tayo, Ray. Lah. Miguon to na siya suka. Sili. This is the best. Saan nga ni pagkaon na ni Ron? Wow. Masarap ganitong food trip pero dapat hindi palagi mo, no? Kami kasi palaging nag-uulam ng isda ba? Yan, naumay kami sa isda. Karne naman. Palit-palit ba isda, karne, gano'n. Saka hindi sila pwedeng manok ngayon kasi naubo ba, no? Tapos na ubo. Hulot mo? Hindi tayo ba ito ilama? Dito naman tayo sa paan. Rice, bang? Please.
Kamu to na lang ko? Sawa bitaw ta. Tuo maganay. Thank you, Pam. Unan ba? Tunga anda. Nindot yun yung atong bana kay bawa maluto ba? Busog permi ang asawa. Hindot po ning asawa nga kabam kaon. Di pa sige bana. Siglain lang na una. Ang sarap ng mga collagen mga bata. Bukog, no? Siyok ko. Dito tayo mga studio, grabe oh. Ulo. Wow! Daram nagbali naman. Bunga Humus tayo? yung pagkakuan. Pagka-crispy, no? Thank you. Crispy kayo. Unang kagat, murag. Ang ganda ng pagkakuan niya ba, no? Pagkaluto, pagka-crispy. Tsaka yung balat niya, hindi masyadong makapal. Maga akong gumising talaga kanina ba. Para pumunta kami sa palengke, makabili ng mga quality na meat. Dito tayo. Ang dumi ng mukha mo pang. Ang tuhulog ako. Ang sarap na ba crispy niya. Meron ka pang ganyan kuan ka? Igusta niya. Wow. Humo kayo. Sobrang lambot ng unod. Ang saya na yun. Laman pala. Ito tayo. Asan ito? Masili ano mo? Work na mo. Ang sudo eh. Ay, dara. Ang sarap ng lamas. Grabe, sobrang dami ng handa mo ngayon pang. Ang dami ko nakain mo, sarap. Ito parami naman tayong kain ito. Kamatis. Manan pala. Yung ko pa. Ito sa'yo.
Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to. Maybe next upload namin sa Mindanao na kami kasi plano namin mamasyal sa Mindanao. Yes po. Meron kayong idea na mga food recommendation sa Osamis, Tanggog, please comment po dito sa comment section po. Maraming salamat po. Kita-kits. Nandito lang kami ang studio. Maraming salamat sa panood sa episode na to. God bless. Bye-bye.